So, mukhang may bagong makakabudol sa akin. At ito yung TikTok siya. Yan. Underarm whitening set. So, testingin natin kung puputi ba dito yung kilikili ko. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, guys, dati nauubos yung oras ko kaka-TikTok. Pero ngayon, parang pati budget ko mauubos na. Kasi guys, ganito yan. First time kong umorder sa Shopee. Ay, sorry. Nasanay kasi ako. First time kong umorder sa TikTok, guys. And you know, ang bilis dumating. 3 days lang dumating na kaagad yung order ko. Ito siya, oh. Ayan. So, mukhang may bagong makakabudol sa akin. At ito yung TikTok. At ano ba itong mga in-orders kong ito? So, let's see, guys. So, open muna natin. You know, guys, ay minsan talagang pag nagbabrowse ka, kahit sa Facebook, kahit sa Messenger, di ba? Pagka may lumalabas doon ng mga products, tas wala ka talagang control sa sarili mo, mapapa-order ka talaga. And ito nga, mayroong naka-catch ng aking attention. At ito ay galing sa TikTok. Ito, di ba? Secure na, naka-bubble wrap, and tignan natin kung kompleto ba yung mga dumating. So, meron pa silang thank you card. Ayan. Thank you from TikTok. So, let's open it, guys. So, excited na akong makita ang in-order ko. At alam niyo naman, ito ay ano lang, anik-anik lang. Siyempre, 800 pesos dito. Marami naman to. Ayan. Super, ano talaga siya, super secured. And, charan! So, ito yung na-order ko sa TikTok. Ito yung ina-advertise ng magandang babae. I don't know her name, pero this is the Clarity Essentials. So, Clarity Essentials. Ano ba itong Clarity Essentials na to? At bakit nabudol ako nito? So, eto siya. Yan. Underarm whitening set. So, testingin natin kung puputi ba dito yung kilikili ko. Ayan. Sabi nila kasi nakakaputi. So, i-try natin kahit di ka daw mag-deodorant dito. So, hindi na tayo bibili ng deodorant. Testing na lang natin itong kanilang underarm whitening set. So, siya ay toner and what else? Whitening cream. Ayan o, guys. So, tignan natin kung totoo ba ang chismis na nakakaputi talaga ito ng kilikili para naman na pumuti din yung ating kilikili. Ayan. Ano pa ba yung iba kong in-order? Sabi nila, dito, mabilis daw ito makaputi. Parang 1 week or 2 weeks, makikita mo na yung result. And what else pa yung in-order ko? Ito. Instant bleaching soap. Ayan. Instant bleaching soap. Ito. Pampaputi din daw siya. Tignan natin kung puputi tayo dito. And this one. And guys, ito ay instant whitening lotion. Ayan. At ito naman, facial set. Ito. Clarity facial set. Ano bang meron dito sa Clarity facial set na to? Maganda daw kasi itong product ng Clarity Essentials. According to the review na nababasa ko sa Facebook at saka sa TikTok, syempre marami nag-a-advertise sa TikTok. And talaga naman sa mga advertisements nila, talaga mapapawaw ka and of course, mabubudol ka talaga nila. So, ang laman nitong Clarity Essentials na to, nitong facial set na to ay ito, premium kojic soap. I don't know kung anong use nito, pero ito daw ay anti-aging and skin lightening. This one ay
night cream. Ayan, guys. Ito naman ay day cream. So, try natin tong lahat. Pero, syempre, utay-utay lang para hindi naman tayo nabibita. So, ito ay facial toner. So, guys, lahat ng ito ay na-order ko from TikTok. Pero isang store lang, syempre. And pag effective siya, bibili ulit tayo. So, heto guys, yung aking mga na-order kay TikTok. Ang Clarity Essentials. At itatry natin kung effective ba ang lahat natin. So, mabilis ang shipment. Yun lang yung masasabi ko pagdating dito. So far, ito muna yung review ko for the first time na umorder ako sa TikTok app. So, unang-una, mabilis ang shipment. Tapos, syempre, mabilis din mag-place ng order. And another thing ay, mabilis din i-deliver. So, kahit ano kami yung dito sa province pa, na-ship naman kaagad yung order at mabilis na deliver kahit Sunday na deliver siya kaagad. Diba nag-deliver nito? Kasi hindi ako yung tumanggap. So, ito ay from Shopee Express. So, at ang ating seller, ang sender nito ay from NCR Metro Manila, Quezon City. Yan, Clarity Essentials. At ito ay nagkakahalaga ng 804 pesos. So, sulit kaya ang 804 natin? So, let's see. Check natin. So, kapag sulit ang ating bayad at talaga namang effective ang kanilang products, wait for me another vlog regarding Clarity Essentials. So, see you guys and thank you for always watching my videos. Do not forget to subscribe and then like and share this video. Maraming salamat po and God bless you all.